para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Hala, sige. Idiretso ta na po ini. Udyop day jun so kanta. So tibilisyon. Day man namuste. Lunes gunyan. Good vibes tayo ha. 7 de Hulyo taon 2025. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaanan sa Indupong na Antabayanan. Naglalaom na nagdiritso po ang mga para antabay niya to kasabay dyan ang pag-imbitar na mag-iriba-iba na kita sa kudalas 10:30 pagkaudto. Katuwang tadyan ang news team sa luwas ang Mega Force Patrol si Chief Jimmy, Sir Jim, Pading Jim, Pading Al, Kompadreng Jomar, Joshua, Angel, Karen, Manibela, Henry Mata, Master Control, June Napolis in the house. Newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyeran, asin si Nicole Ann Gloriani, kasabay pa si Jimos Barrios. Sinda po ang minasumadakan mga istorya, lokal, nasyonal, internasyonal, asin nagkakadaragog din do sa DCGB. News breaks and major newscasts. Supervision niyan ni News Director Mardela. Sa IT, may broadcast man kita dyan sa internet, worldwide, netwide. Yaon dyan po si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong magiging kasarabay-sabayan sa Indupong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning po from the Philippines. Sumana kaantabay man dyan sa samuyang broadcast po sa internet, worldwide, netwide, hali sa Pilipinas, maray na aga tabi, and syempre sumang nagdadangog sa Bilog na Kabikolan sa AM Radio. Welcome na po tabi sa programa ngunya na pagkaaga. Ako po ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sabi tanang ano, good vibes Monday kita, good vibes Monday. Standby muna tabi yung news team, all units dyan sa luwas. Yung Mega Force Patrol, not unless na flash report yan o very urgent. Tama kakaulay niya to, ngunya na Lunes, ang sa tuyang alkalde po kan siyudad ng Legazpi, si Honorable Isham Ismail, Mayor Isham, maray na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Maray na aga po, Sir Pio, asin sa Gabos na gantabay ka sa imong magayon na programa. Good morning po sa Indo Gabos. It's a pleasure sa programa tabi na makasabay ka, Mayor Isham. Igoning sarong parang survey firm or parang institusyon nagpaluwas ning findings. Ang Legazpi is now one of the most safest cities na pwedeng bisitahon sa bilog na Pilipinas tabi, Mayor Isham. Yes po, tama po, Sir Pio. We are the 9th safest city to be visited sa bilog na Pilipinas. Dako lang katabangan po ang satuyang police visibility. Siyempre, digdi po ang satuyang matibay asin action agad na COP. Marang iba, siyempre, ang satuyang Colonel Ray Villanueva. Asin kasabay man po ang permitang nailing. So, aga-aga pong pag-ikot kang grupo ni Regional Director Dizon. Asin pagkahapon, mamotor naman po sinda. And kasabay man, ang satuyang mga maigos na mga PSO tabi na pirming nailimang ki mga tao. Kaya aram mo, pag visible, yan po ng mga tawong iyan, talagang naiiling ka mga tawong may plano mag-ibuki kabuahan, naiiling nila na pag may kaulangan sa indang plano, talagang tayo po nila yan titagos tabi, Sir Pio. Ay, opo. Itong survey firm parang Central Turismo ba yung tabi, Mayor Isam? If I'm right, tabi, tama ba? Central Turismo? Parang, garo po.
Oho. Iya po, Oho. Sir Pio. Igwa po ito ning kunyan prior notice sa indo na ma-survey sinda o talagang plus na dai kitang pakaisik ito yung LGU tabi over. Wala pong pagkaisip ito, Sir Pio, ang sa tuyang LGU. Ayun, so that's good enough. Takon arog ka yan, ang makukuha talaga ninda is bakong so canned na performance, kundi so talagang actual na performance sa tabi sa peace and order. Yes po, tama po, Sir Pio. Mhm, mhm. As Okay. in, sa tuyang decreasing na crime rate dito sa tuyang Panabang Syudad, nag-reflect man po siguro dyan sa indang basis, sa indang safest place to Oho. to visit. Apo. Okay, now Tabi Mayor Isam, how do you intend to continue it? Tabi, paano ang strategy na gagamiton ta na mamantinir ang arog ka ining imahen na safe, one of the safest cities sa dilog na Pilipinas na pwedeng bisitahon Tabi? Pakasugon pa po, Sir Pio. Aram mo, despite dito lang sa tuyang kapulisan, pero as of now, pipagbigyan na po kita ni RD na dagdagan. For last week, nadagdagan na po kita ki 20 mainting police kiraray. As in, ang sa tuyang tigahabol, aram mo kaya, BP, Oho. Si Pio Sir po. Pio, Oho. dapat ang police na digdi is 500 plus Oho. as per ratio tabi kang population. Pero ang pulis na palang as of sa kuyang pagtukaw 257 pero nadagdagan na po yan ki 20 as in sa tuyang bubukudo na dapat mag 500 po ang pulis digdi sa tuyang syudad. So what are we going to do? Nag-ulay na kami ni Engineer Ibo na igwa kitang duwang bakanting container van sa tuyang gibo na integrated po 40-footer na container van kakagta po sa North and sa po sa South para sa another post po para sa police and sa BFP para sa krimen as in sa Sulo pero may pong may naka-standby kasi if you are gonna look at it ang pinakaarani po na police station dyan sa Northern Barangay yaon sa Rawis. Oo. Dapat iusog ta pa po dapat at least yamang yaon sa may Buyuan, Bigaa or Padang. Same thing po digdi sa tuyang southern part ang pinakaari ng police station yaon po sa Taisan. Arayon po para duman sa mga sur na parting barangay. Yaon lang siya mismo digdi sa Bungad. Kaya nagkaulay naman kami ni COP as in kang fire chief na digdi. Gahanap sinda ki the most strategic location para sa indang integrated na station tabi. Ayun, Sir Peter. so madagdag po Mayor Isam Tabi ano ning mga kunyan pa police station to have access yung mga nasa mas hararayo pang lugar north and south na quadrant kan Legazpi. Yes po, tama po, Oo. Sir Pio. Kasi yun man po ang mandato sa inda na dapat after kang sarong krimen or after kang sarong pangyayari na data tigasahan, dapat within 5 minutes po yaw na po sinda duman. Kaya with that, talagang kayang-kaya po ninda ito gibuhon tabi. Mhm. Now, when you assumed your office as Chief Executive Tabi Mayor Isam, ano ang report sa imo kan Chief of Police sa crime index niya to Tabi? Please go ahead if igwa po. Yes po, decreasing po kita. Well, in fact, last year, kung ikaw kitang 130 na crimes, Oho. kung di po ako nasa lagaro, ikaw lang po kitang 106 crimes na lang po na ongoing on yan. For the past quarterly po kaya ang report kayo ito, Sir Pio. Iyo So, po. for 3 months, sige po kitang drop. Aha, so, Dahil po nag-increase ang crime rate dito sa tuyang syudad. okay, so that's good enough. And saro pa sa kwan, ining saro sa pwedeng factor na ma-zero inta dyan, inibagang suko niyan. So, although bako ining sa peace and order, but it may contribute sa general image kan Legazpi. Yung sa overcharging kan mga tricycles, kumusta ang monitoring nato dyan Tabi, Mayor Isam? Yes po. Tama-tama, Sir Pio. 2 weeks ago, I had a meeting with the TODAS, mga presidente kang parada. And tig-brought up ko naman sa Indayan na dapat ang sa tuyang panalimingan, ang pagpadalagan as in pagsingil ka mga TODAS sa Naga. Kasi for the longest time, kasi ako pirang balik na po sa Naga, pag ako nagtatricycle, ang presyo uniform. Digdi po. So, when I talk to them, ang sabi nila sa kuya, naimanda nag-overcharge ang mga yaon sa parada. Sir Pio. Opo. Ang nag-overcharge, so mga balaw-bagaw na may naagyan sa ng pasahero, pinasakay,
duman po. Pero kung ali po sa parada, daiman po nag-overcharge. So yan ang ilyon tatabi. And makakita siguro ki hotline Oo. o number kang in charge sa TV, possible ang sa tuyang PSO head na pwedeng reklamuhan kang mga para sakay po kung overcharging ang mga tiga single senda kang mga tricycle driver tabi. Because that's been a perennial persistent tabing problem, Mayor Isam, ever since kontrata system na and overcharging tabi. Yes po. So makaglang kita duman ma-posting kita duman sa ampang kang sa tricycle facing kang kang pasahero na may cellphone number, may name kang driver, plate number kang driver, and the hotline na pwede mong reklamuhan tabi in case nag-overcharge ang sa tuyang mga tricycle driver po. Dikte. Because yan na overcharging is also an infraction of the law. Yes po. Crime Yes man po. yan tabi po. Oh, now bago kita mag-shift sa iba pang tema, kung if your time would permit, ano ang pangapudan mo tabi sa publiko manunungod sa ining sa pass order kan Legazpi? Go ahead po. Sign po. Sir. Pangapudan mo sa publiko manunungod po sa pass order sa Legazpi. Go ahead po. Sa peace and order po kan kunyan kan Legazpi. Go ahead po. Yes po. When it comes to peace and order, dakol na po kitang nakakaag na mga CCTVs sa tuyang dadagdagan pa, and sa tuya kung man tigpo-push sa mga barangays na kung iba man silang budget, magkaag naman silang CCTV kasi most of our CCTVs tabi, Sir Pio, Opo. external, yaw lang sa luwas po. Pero hindi, sa interior parts ng mga barangay, wala po kasi dahil pamangkaya kang syudad. So, sa tuyang asahan po nindo, sa tuyang pakusugon, and ang promesa man po ni RD Dizon na di siya mapundo mag-augment kang police dikti sa tuyang hanggang data po na-reach ang dapat na numero kang police dikti na ratio po. Dapat 500 plus po. And Yun. I already talked with COP kung kaya taman talagang i-cater, and kayang-kaya ta po ito. So, yun lang po. Sa tuyang papakusugon ng police visibility para ang mga nagbabalak mag-ibog krimen or something, magtuwa-tuwa tabi, Sir Pierre. Saro na lang tabi, Mayor, if you may, gari magkakaigaw na ning inaugural session yung sanggunian panlunsod. What do you expect from them? Although co-equal and separate branch tabi, yung executive and legislative, what do you expect from the sanggunian panlunsod tabi? Go ahead po. Matuninong po. Ako nag-iasahan ko maging matuninong sa padalagan kasi for the longest time, aram mo baga, Sir Pio, sa ritman sa ng syudad ka Legazpi, for the longest time, magkabirit-bit naman sa naiya. And ang kagayunan, they might be different person, pero we are all sharing one goal tabi, ang mapakaray ang sa tuyang syudad kan Legazpi tabi. So, aram ko na this 17th SP will be a good one because they are all experienced and they have the same goals tabi, Sir Pio. One last more tabi, kumusta ang monitoring na? Kaso ipinaluwas mo sa orden na maglinig na kan mga mayor na kanal in connection sa pag-adang-adang ng tag-orang. Go ahead tabi, Mayor Isam. Hindi po, tama-tama. Kakahali lang po sa kuya kang construction department, construction division kang city engineering, and pipa hiyagad ko na sa inda ang gabos sa mga unit, mga equipment na nagdadalagan para maraman ta kung paano ta i-fully utilize ini, lalong-lalo na po dyan sa tuyang desilting and clearings of our lane canals tabi. As in, papaabot ko man, masabay po ako sa first na liga ng barangay meeting para makaulay ko po ang mga gabos na kapitanes. Kasi the city engineering, ma-focus po ini sa mga main rivers and mga big canals. Pero sa mga interior parts of the barangay, barangay captains po ang mapatrabawakan. Kasabay po ang sa Intang Council as in mga appointed officials po. Ayun. Sige tabi, Mayor Isam, salamat din maray and mabuhay ka tabi and the whole hierarchy kan City Government of Legazpi. Good morning, salamat po. Salamat po, Giraray. Bipendri, as in maray na aga po sa Gabos kong Panabang Legazpeños. Thank you so much mga tugang si Mayor Isam Ismail kan Siyudad nin Legazpi. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
Okay ba yung linya ng tropa? Sige. Diretso taan istorya mo ano, digdi sa tuyang programa. Jimmy Nasalita on the spot report. Aramon tan istorya ni Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, pade marahay na po, marahay na aga, go ahead. Yes, maray na agatabi pa di makakauro niya tungo niyan si Mayor Fernando Itay Nando Gonzales. Duwang punto tabi pa di. So sanitary landfill digdi sa barangay Bunga kuno arin ma-operate. And ikadua, may bagong information digdi. Ligaw City leads the race in rapid shift to clean energy. Para agada niya to kapaliwanagan kay ni o detalye si Mayor Nando Gonzales. Mayor Tay, good morning. And sa ibong na linya si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning, Pio. Yes, good morning tabi Mayor Itay, and nice having you sa programa. Salamat sa oras. Primero po, mananggad yung sanitary landfill. Takasuhapon na pasyar ko dyan sa Ligaw. May mga naka-istorya mananggad kita dyan. Kasuhapon, may plano mananggad na mag-operate na yan o anong sistema tabi, Mayor Itay? Go ahead po. Iyo, natapos na, ready na. Pigahalat mi na lang so ECC kan Department of DNR. Para pag na-issue yan, mag-uumpisa na kami mag-dump duman ng mga non-biodegradable material. Ayun, opo. So, iyon natabi yan, Mayor Itay, kung tama ang pag-iintindi ko, iyon na po yan so sanitary landfill na ipigmamando kang lay na dapat gibuhon kan mga LGUs tabi, over? Yes, oo, na mandato ito. Kaya nag-ibo na kami. So for the next several years, maigwa kami kilugar na pagdadumpingan ng non-biodegradable material. After segregation kasi, PO, doon ang naging materialis yan. So biodegradable, ito pwede nang gibuhon ng fertilizer, mga bricks, iba-ibang mga gagamitan. Pero so non-biodegradable, dahil na ito pwedeng magamit. So you have to put it somewhere. Kaya po, naka-contain man ito kasi may hazardous man sa environment. So kailangan ilalagay mo yung sa sarong butas, halimbawa sa landfill nga, na naka-lining, tapos yung mga leaches, naka-control, may mga mekanismo man, na to safeguard the environment, na hanggang nandyan yung garbage sa landfill, bako toxic. Bako toxic sa daga, dahil kay toxic na mga discharge. So kaya ini requirement din ng landfill na ini. Kung dahil, itatambak mo na itatambak lang, magkakaigwa ng toxic effects sa environment. Iyo po. So, iyan tabi, Mayor Itay was purely funded by the local government tabi kan Ligaw City? Yes. Solo funded me. Dahil kami nag-uutang para yan. Oho. Masyadong, dapat ang landfill ko ta. Medyo talagang, this is an important part of the program talaga dapat yan eh. Opo. So, when do you intend na magamit na tabi, utilize fully well tabi, Mayor Itay? Maybe now, any day now. Just waiting for the LCC, which is already nakakomply na kami kaintirong requirement. Ayun. So at any moment now, okay na rin na sinaraman na kami kan DNR na we already submitted all the requirements, ready na. So pag na-issue ito, ngunyang aldaw na yun sa aga o day after tomorrow, paano ito? Maapauna kami. Ay, very good tabi, Mayor Itay. Prior na ma-realisar ni tabi, Mayor Itay, anong pa sistema? May pigbayadan kitang pigtatapukan tabi? Iyon, nagtatapok kami duman sa Ibabeso. Sa Daraga? Sa Daraga, oo. Medyo grabe ang cost. Oo. Mahal. Iyo. Mahal masyado. Very costly. So if we make our own landfill, siguro within the next 2 to 3 years, pwede may ma-recover luman so gagastos sumi sa pagdara duman. Ayun. Tapos, mas convenient na rin yung sa muya. Ang pag-dispose kan sa muya ang garbage. Kasi kung minsan, titipunan mi ng una.
bago na round naman. Samantalang ini, hali na diretso sa segregation, diretso na sa landfill mismo. So very efficient na sistema. And then it avoids pollution, toxicity. Dakol na mga ibang mga attendant ko, traveling the garbage from here to Daraga. So dakol na mga factor yan na advantageous dito sa local government sa Muya na talagang diyan na talaga sa landfill ang ilagay. And then eventually, what we will save, we'll pay for the landfill, hopefully. Ayun, opo. Opo, so dakulang matitipid. I think siguro tabi Mayor Itay Nando, parang by the millions at matitipid ngunyan kan LG Ligao City tabi Mayor Itay. Ano po? Yeah, we will be saving millions of pesos a year, Oho. for sure. Ayun. On fees, on toll fees. Mm-mm. Pero yun nga nito, kasi kami, tipid sa pagkagibo mi. Yes. Kasi Oo. sometimes kasi, if you will borrow money Yes. for a landfill, and you will be spending hundreds of millions, Oo. and then ang return of investment mo, pero mas maray pa, dumaan ka lang sa beso. Iyon. But if you can do it effectively and efficiently, wherein you have a 5-year period of, say, recovery of your investment, a very good investment yan. Precisely, because also of the environmental impact that it will have, na favorable sa environment talaga ito. Then you address many, many problems on this regard. But then, it's all also a matter of economics also. Iyo. Oh. Very good. Very good. Tabi Mayor Itar. As soonest Kasi kung halimbawa, kumakuha ka kay 150 million na landfill, Yan. ang bigbabayaran mong toll fees, masa 10 million man sana. Oho. So 15 years. Now, you make a landfill of 50 million, it will only last 6 to 7 years. Yes. so medyo, kailangan may dita kwintada. Iyo po. Iyo po. Oho. Oo. So that's good enough. Soonest makakako na dyanin maray na landfill in accordance with what is mandated for by law. Now, kaswapon man tabi Mayor Itay na may nabasa ako man tangyaon managad ako diyan sa diyan sa Ligao naglibot-libot itong parang renewable energy we're first spearheading yung Ligao. Ano tabing ideya kay ni tabi madangog po kami Mayor Itay. Ay simple lang ini actually Pio. It's only a matter of for us to have put solar power into our barangay halls. That's all. Ayun. Imbes na nagagamit kami kay electricity galing sa Aleco, nag-set up kami bawat barangay hall, may sarili kaming solar energy. Oho. Okay? Diyan may pikukuha ang kuryente kan barangay hall, sa mga ilaw, computers, mga bomba, pati aircon kaya man, tarong aircon. Oho. Tanganing, primero, because of our, yun nga, for environmental purposes that we are also trying to save on fossil fuel, nakakatabang ito sa intirong mag-reduce kang carbon sa mundo. Ikadwa, dakulaon ng efficiency kayo ni. Kasi alam mo, at this time, problema may digdi. We have a problem with the delivery of electricity. We have a problem with the service provided by Aleco in our electrical requirements. Kumisan, under voltage, kumisan, brownout, hindi brownout naman. Sa ropa ini, pag medyo may mga aberya, at least kami, assured kami na we will have an energy, power, yan sa barangay. Yan ang center kan risk reduction. Halimbawa, center yan. So we will have solar power in spite magkapurutol sa mga alambre, dahil kikuryente, dahil na-route kang bagyo. Ang mga barangay will be functional, which is very important because that's the center of government in the barangay. Pareho din sa City Hall. Alam mo, kung magka-protol, may bagyo, din kuryente, igawa kami digdigi generator. Now, to have a generator in the barangay running very long hours, bako man advisable. Kasi the generator is for short periods only. So we decided to put up our own solar-powered energy for our barangay. So the 55 barangays of Ligao have all been connected, including our infirmaries. Ayun. So, ano yan, as we speak, tabi Mayor Itay, gabos ng mga barangay halls, puro na solar ngunyan tabi over? Yes, our 55 barangay halls and our 2 infirmaries are all solar. So all vital services na kailangan ni-render kang barangay on a 24-hour basis
we are assured. Plus also, of course, PO, Mm-mm. may saving din ini kasi siyempre ang electric bill mababa. Opo. So makakasave man yan mga, I'm not sure yet, per barangay may 2,000, may 3,000, may 4,000. So that the savings there will justify at least may recovery. May recovery kan investment. Kasi you are investing money which we will recover through the efficiency, number one, and through the reduced cost of electricity. So we cover many areas here by doing this. Iyo oho. And plus, dawa magbagyo, pagkabagyo ibugtak sa solar, may kuryente. Oh. Yes, pati so continuous brownout, lalong-lalo na kami sa countryside. Opo. Lalong-lalo na kami duman sa coastal barangay sa Muya. Duman baka nakakuha ka ki 150 voltahe, maswerte ka na. Ayun. Oh, talaga. Mm-mm. Every day, hindi katapusan. Ayun. Kulang ang kuryente, low voltage, brownout, paduro-doble. 30 taon na, the same problem. Sa agang ay ayos, o hindi man na ayos. And that's what's happening now. And hindi lang o yan duman sa coastal, pati na sa mga upland may. Nag-underpower, digdingani sa sentro poblasyon. Nag-underpower na kami. Mhm. Mga computer may digdi sa City Hall, narakula na nagkakaraw digdi dahil kaan eh. Ayun. Kasi yung low power is bad for the machinery, bad for electronics. So these are the things that medyo garo naglalaw kita naman sa seryosong problema na. Kasi kaya ito, okay, may reklamo digdi, may dito reklamo naman. Pero ang naglalaw mo niya na problema ang under voltage, that's a very serious problem. Ay, buoy, pastidyo How na. can you run your machinery? How can you run your generator? Generation unit? How can you run your transformers? How can you run your welding machines? If you have underpower electricity. So, sometimes kasi it's parang like a standstill. Iyo. Opo. Both public and private transactions paralisado. Lalo sa private sector. Oo. Dito ang Q2. So, yung so we are looking for alternative remedies to this because we don't know when this problem will be solved. Mhm. Because all we have been getting is promises all over the place. Pero there is no reason why we cannot improve it. Bakit ang Meralco? Bakit ang iba? Bakit ang Aleco nauud dyan sa Siringkeni? Why? What's wrong there? Mhm. What are the national government agencies doing to help Aleco put this thing in order against the economy of Balway? Medyo, kung na baga Pio, mapagal naman baga kidiit. Iyo. Pastidyo na tabi, Mayor. Ano po? Marius. No, there is a recurring problem without end. Opo. May problema talaga. Kita baga developing country, dakol kita problema, Pio. Mhm. Pero slowly, we resolve one problem after the other. Pareho kan highway, route niya sa highway. Luay-luay, pigirahay, luay-luay, irahay. Hanggang nairahay, mambaga bako, Pio. Yes po. Oo. Inisali ko din katapusan. Marius. Huh? It's an endless problem. Endless. Mhm. So where are we going? And we need energy. May mga hindi natapos na so mga department stores, so mga kwan. Hindi pa matawag ki kuryente. Mhm. Naka-schedule pa. Yaw, ilingon mo dyan. Ilingon mo ang provincial hospital. Anong problema sa road dyan na hindi ma-open yan? So kuryente. Yes, oo. Dai kaya da kang Aleco Dai kaya da Can you tabi. imagine that? Oo. A hospital that's supposed to save people's lives and you cannot operate it because you have no electricity in a modern world like today? What's wrong? And then we have to accept this? Ganun na talaga tayo. Siling na kaini ang mangyari sa tuwedig di. Masayin kita kaini. Mhm. So, that's good na at least diyan for starters sa Ligao City igwa na kamuning in place ng alternative measures with this but problem. This is only preventive lang na medyo, but Oo. this will not solve the problem. Oo. Because electricity, yung high voltage, right now solar, di pa kaya. Yes. Asa ko, ang investment ng solar, lalo ang private sector, medyo may kamahalan. May kamahalan pa ang investment kaan. Okay, magayon ko ta. But there's a big investment you need. Pagkatapos ang recovery kayo, di ba ko pa nga ni siguradong maray? Mhm. Halimbawa, kung nagsalida ka, may battery requirements ka, ang problema kasi kan solar, kung di kang battery requirements, magayon.
Ang problema, pag nag-battery ka na, siyempre sa banggi, kailangan mo naka-store yan. Yes, oo. O, anong problema mo sa battery mo? Kinagan mo battery, nagre-recover ka na kuta, kan investment mo, naraot sa baterya mo, o na-discharge sa baterya mo, dahil na magamit, mabakal ka kibago. Garo man sana nagbakal ka kibagong solar. Yan, oo, okay. So medyo may mga hitches pa, but solar is good. Because eventually, ang magayong kay ni Pio, kasi more and more efficient ang mga battery mo yan. Kasi yung mga unang battery kay ni, maluya talaga mga klase. But today, they are coming up talagang with talagang modern, highly efficient batteries sa long lasting. Kaya medyo sigang pagayong kan solar. But there's a very bright future for solar because the sun in the Philippines is always there. Opo. Okay, now tabi, Mayor Itay, kung igwa ka pang gustong idagdag tabi para sa mga ligawenyos, madamog tabi kami, go ahead po. Yes, okay. Magkasalaro lang kita. Yung hagad ko ligdi sa ligaw and then let's move on. Move on tayo towards better times, towards better progress. Sararo ang kepuhan, maghirigos man, giraray kita. And let's make the best of what we have. Okay. Sige tabi, Mayor Itay, na one of these days, makakaon naman lamang kaso 3 colores bagang kamute. Yes, Pio, igwa ko dyan sa haron. Daanan mo naman. Sabi ako igwa kaan, alam mo kan mga tao, mahilig ako sa kamote. Kamote boy baga ako. Kami ni Didi. Okay. Pareho kami kamote. Iibata si Congressman Tanang Agibugas, amigo si Kaloloy, Congressman na sulalaki. Iyo, kailangan pakaunong ko magkikamote si Kaloy. Sige tabi. Matibay man yan. Oho, Oo. sige tabi. Mabuhay ka tabi, Mayor Itay. Yes, Salamat. thank you very much, Pio. Opo, sige. Okay, so yan tabi pa rin mga tugang si Mayor Tainando Gonzales, Kansyudad ng Ligao. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you so much sa Chief Jimmy kasabay si Mayor Itay Nando Gonzales Canligao City. Anong advice mo June kay Karen Buda kay Padingal? Karen and Padingal, redial na lang tabi ka mo at halawig ang parada Buda nakasobra na nga ni kita sa kwan sa ano inyo sa time check ha. It's 9:38. Oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much June. DZGB On the Spot Report. Diyan kita sa linya ni Padingal Armario. Al Armario On the Spot Report. Kumpadreng Al, good morning, what's happening? Yes, pare, nakaabang ang sanggunian panglungsod kan Legazpi sa magiging mensahe man ni Mayor Hisham Ismail sa nakatalaan na inaugural session tabi pa de. Oho. At siya na hapon kan sanggunian panglungsod. Sa informasyon ni Vice Mayor Luis Gutierrez, magiging bisita aninda si Mayor Ismail plus ang mga imbitado man na personalidad sa manlain-lain na ahensya di gobyerno. Pwera yan pa de kan mga obserbador na regular kan sesyon kada Martes pero nganyan ginibo ini na Lunes. And saro sa mga mayor na agenda yung pagpipili sa mga committee chairmanship. Tabi. Ay, opo. Go ahead, Padingal. Depende ni sa magiging sentimento
kan mga miyembros kan konseho. Kaya pinag-aabangan lalo na ang mga sensitibong committee ba, siring kan appropriation, education, agriculture, and trade and commerce, transportation, public utilities, sinipapa. Oho. Talaga na importanteng maraming o niyan, iyon magiging mensahe man kan alkalde. Dahil digdi natural iko-connectar man. Oo. Ang mga action man, legislative action. Yes. Nagibon kan mga miyembros kan sanggunian palunsod sa liderato ni gwapong young Vice Mayor Luis Gutierrez. Iyo nga ni sukahuro kaya nagralaog on air sa huro niya. Nagalawag tulos on the air. Ako, linansi ako ni Vice, sinapudan ako kaan. Mayor, ikaw nga tabi si Alar Mario. Kayo po may order kayo sa Shopee. Bayad na ngayon ni sir. Dahil maya ako nag-order kaan, bayad na ngayon eh. Kaya ako, sige, nalugod din, libero na. Ito palang boses ni Vice Mayor. Ay, loko-loko talaga, Vice Mayor. Ready na so kasadura mo pa ding aljan na hapon sa inaugural session. Tayo man, sabi ni Manay Mila, magparong ka ngayon. Tayo maya ako maparong ta. Sabi kan, konsyel man ako. Ang bidang on yan, sina Vice Mayor, sindan maparong. Iya so, hahalaton man ka na sanggunian, so magiging mensahe man ni Mayor Isham na bisita ni Dapra dyan sa sanggunian. Radyan man ka ta. Masupog sa Vice Mayor sa imbitasyon. Sige. Okay, pare, ano man tabi. Alam Mario, thank you. Thank you so much, compadre Ngal, sa report tali dyan sa luwas. Standby all units na nasa linya man si Vice Mayor Luis Gutierrez kan Legazpi. Vice, maray na aga si Pio po kan DCGB tabi. Hello, good morning, Sir Pio. Yes, opo. Katatapos pa lang kaso report ni compadre Ngal, inaugural session dyan na hapon tabi, Vice. Yes po, tabi, Sir Pio. Later this afternoon, 2:00, iyaw po kami sa La Piazza, tanganing mapunan na ang trabaho kang 17th sangguniang panglungsod. It was mentioned sa report tabi ni Pading Alarmario na hahalaton manindo yung magiging kumbaga mensahe man kan hepe ekutibo si Mayor Isham. How do you intend to run di sanggunian panlunsod in relasyon po sa agenda man kan sa tuyang alkalde? Go ahead po. Well, of course, ang direction man po ni Nawara. Hello, Vice. Hello. Nawara yung sound. Hello, Vice. What happened? Hello, naputol. Maridahil kita tabi naputol. Nagadalagan pero daining tanog. Sandali. Apo dan tagiraray. Vice, nawara yung audio kaya. Pero nakakonektar kita. Cannot be reached na. Paano? What happened? Sayang ayan. At naputol yung yung audio. Pero nakakonektar kita. What happened na? Vice, naputol tabi. Cannot be reached na. Paano kayo niyo? Dali. Naputol, Vice, tabi. May problema siguro yung linya. Sayang nakanta na. Cannot be reached. Naputol nakakuan lang kita. Nakakonektar pero daining ko niyan. Daining signal. Nawala yung audio. Gamiton ta daw sa sarong din niya to. Smart. Baka pwede magkonektar. Yan. Baka kumonektar ini. Nawara they cannot be reached. Bye, tabi. Sorry, naputol Sige. Tataod ta na po ng tagiraray si Vice. One more try sa tuyang globe line. Kung da itabi makon kita. Diyan nung tangon ang report ni Karen. Yan. Naglusot na. Standby mo na. Napuputol sige. Vice, maapod na lang tabi ako giraray. Yan, nagka-problema yung linya natin. Diyan muna kita kay Karen na ala. Okay ba yung linya ni Karen? Na ala, diyan sa luwas. Signal ka lang June ha. Kung nakakuan. Vice, sensya na wala. Ito na. Nakakonekta na girara yung ating linya kay Vice Mayor Luis.
Vice, pasensya na po. Nagka-problema siguro yung network tabi, Vice. Pasensya na po. Siguro yung inuutan ko tabi, Oho. Sir Pio, ang ayuson digdima. Ang signal digdi sa opisina. Well, anyway, thanks for calling Tabi Vice. It's a pleasure, Tabi Managad. How Thank do you for having me as well, Sir Pio, and of course the whole DCGB family. Opo, sabi tanang nga ni, how do you intend to run the Sanggunian Panglunsod in relasyon duman sa magiging agenda man ni Mayor Isham Tabi? Go ahead po. Yes, well, of course, Chan, si Mayor Hisham, he will be laying down, of course, the directions that the city will be headed. Kaya kami man, on our end, the 17th Council will be ready to show its unwavering support ng aning maabot naman through policy making and say ang mga goals and objectives for our city man tabi. Ayun, oho. Parang synchronized collaboration. Yes po, yes po. When we both ran, kami ni Mayor, ni partner, na Hisham saro man sugol me ni Mayor Hisham. And yun naman po, permi ang asenso para sa gamos. Oho. Now, dyan Tabi, going back sa imong sa imong department sa ahensya mo man dyan, paano ang pag-collate mo? Siyempre may iba-ibang agenda man bagay yung yung mga Sanggunian Panglunsod members. What would be the priority amongst the priority kan pag-iriba dyan Tabi? Well, I would have to let you know, syempre, Sir Pio, that the councilors will have the freedom, of course, permi. Ayan nga ni, kaiba man nga ni sa campaign ko kay ito, that if under our leadership, matawag kitang a unified Sangguniang. And ang mga bosses kay ning mga konsyelta, they naman pag-aarangan. I'm sure that they already have a vision and sa indang legislative agenda, which we will be taking up also in our ELA. And pag saro-saroon ta, tanganing man po, saro man ang direction kan sa Tuyan City. Ayun. By ELA, we mean Executive Legislative Agenda. Ano po? Yes po, yes po. Ayun. So, isi-synchronize ito Tabi Vice. Ano po? Yes po. Tigagad ko naman actually sa inda na i-submit naman inda, tas kami man para i-collect ko naman gabos, tangani i-present man po. By the way, Tabi Vice, inaugural session taod-taod, igwa na kamunin prior na hururon kung sisay ang makaput nin na mga standing committees and pag-abot kan session parang ma-confirm na sana, procedural na lang Tabi. Madangog po kami Vice. Yes po, actually, Sir Pio. Kung di ako nasala, Friday, kang Thursday, nagkaigwam kaming sarong meeting man kang gabos na councilors. Tanganing man po, matawanan ta na, as in, gabos man po, magkakatrabaho, gabos man po, igwang representation, gabos man po. All the councilors are happy and willing to join the mission and objectives tanganing we are all happy to work ba gabos man po nag-ururon. Igwa na po ning napili ka mo na parang makaput kan mga komite and dyan na hapon parang mako na sana procedural na lang Tabi. Igwa na po kamong napagkaurayunan? Yes po, Sir Pio. Opo. Yes po. Can you have the privilege Tabi duman sa mga standing committee like appropriations, sa infra, education? Go ahead po. Give me 1 sec, Sir Pio. Opo, sige po. Joro alawi ka na po lang sa files. But kaya ba ko man sa mga councilors? Councilors, tigagad ako sa DCGB. Iluwas ko na dahil sa mga committees nindo. Permission? Okay lang? Okay na daw, sabi ni Councilor Rato. Nasa sesyon na pala. Nag-breakfast man po kaya pagkatapos mag-flag ceremony, mag-carry ba man kami. Sige po, tama. So, standing committees baga, infra ngaya, sa appropriations, sa health, sa women. Opo, iguana actually, tigahanap ko lang. So notes ko ba take down ko ito gabos. Gari magayon na committee on women's affairs. Dagitan kita di donya Pat. Lola Pat, kung nagdadangog ka man kay Sir Pio lang yan natara mo na. Entra dyan.
Eto maaraman ta na kung sa mga makapot na komite an parang kuan na sa na procedural na lang diyan na kuan na Yes po. Sige po. Would you like the full rundown po, Sir Pio? Yung standing committees siguro tabi Vice at your pleasure kung ano Alright. gusto mo pong iluwas. Yes po. Sige po. Actually, we chose not to separate anymore standing from special. Go ahead po at your pleasure. Go ahead. Sige po. Alright. Committee on Finance and Appropriation. Oh, naputol lang. Hello? Go ahead. Finance and appropriation. Go ahead, Vice. Go ahead, you're on air. Chairman, Councilor Lau Beltran. Silaw sa appropriations. Yes po. Committee on Laws and Rules and Oversight. Chairman, Councilor Butch Lucila. Ayun, si Attorney Butch. Committee on Urban Planning and Housing and Resettlement. Councilor Butch Lucila. Committee on Public Utilities and Energy, Councilor Butch Lucila. Committee on Women, yung hinahanap mo. Oh. Children and Family Welfare. Councilor Sunshine Imperial. Si Sunshine. Opo. Committee on Youth and Sports Development kay Councilor Chairman na si SK Federation Nicolas Garbin. Automatic yan. Yes po. Committee on Environmental Protection. Give me 1 second. Nawawala si Environmental Protection. Councilor Chairman Charlton Lahara. Si Sir Charlton. Opo. Committee on Cooperatives, Livelihood and Employment. Councilor JP Lee. Si Sir JP talaga. Yes po. Committee on Human Rights. Councilor Ato Valladolid. Si Sir Ato, Councilor Ato. Opo. Committee on Public Works and Infrastructure, Councilor Lau Beltran. Committee on Trade and Commerce, Councilor Alan Ranyola. Yes, si Sir Alan. Committee on Ways and Means, Yan. Councilor Charlton Lahara. Si Sir Charlton, Yes po. Committee on Agriculture, Councilor Buban, Ismael Buban IV. Opo. Committee on Good Governance, Councilor Alan Ranyola. Committee on Social Welfare and Protection, Councilor Ismael Buban. Committee on Education, Science and Technology and the Arts, Councilor JP Lee. Yan. Committee on Health and Sanitation, Councilor Sunshine Imperial. Si Ma'am Sunshine. Committee on Public Order and Safety and Civil Defense, Councilor Charlton Lahara. Committee on Tourism, Agri-Tourism, Culture and Heritage, Councilor Alan Ranyola. Committee on Barangay Affairs, given po kay Councilor Mila Bal. Si Mama Mila, yun. Yes po, ang sa tuyang ang Reyna. ABC. Ang Reyna. Si Committee on Games, Amusement and Entertainment, Councilor Lau Beltran. Committee on Solo Parents, Person with Disabilities and Other Vulnerable Groups, Councilor Sunshine Imperial. Committee on Climate Change Adaptation and Disaster Risk and Vulnerability Reduction, Councilor JP Lee. Committee on Information and Communication Technology and E-Governance, Councilor Vince Baltazar. Si Sir Vince. Yes. Committee on CSOs and People's Empowerment, Councilor Ismael Buban IV. Committee on Sisterhood, Inter-LGU Partnership and International Relations, Councilor Vince Baltazar. Committee on Senior Citizens, Councilor Alex Howe. Yan, si Sir Alex. And give me 1 second. Parang I'm missing one more. One more committee. Kaso. Councilor Alex, no? Committee on Sustainable Development Goals, Councilor Alex Howe. Yun. So, gabos po igwang kapot na chairmanship committee tabi bahay? Yes. Yun. Yes po. Everyone is ready
to do the work digdi sa 17th Sangguniang. If you may tabi, how was the process conducted? Ano ang napagkaurinan ba o igwaning criteria tabi? Well, we all sat down and nagkahuron kami as to which ang tigpa-prioritize kang kada konsehan. And of course, nagkauyon man as to who has agendas, who has legislations ready. Ano ang mga legislative agenda man din, marami man po. So so pag-iriba. The 17th Sangguniang chooses to give everybody enough work maka make a difference, and yun nga free flowing man din po ang Sangguniang, wala man mapugol, and sabi ko nga sa inda that they have all made their campaign promises, and of course the 17th Sangguniang will welcome them. Iyo po. Ang sa indang mga legislative agendas, and marami man po, and we are ready for this. Diyan na hapon confirmatory na lang yung procedural diyan na pagkuan kang komite ninda. Yes po, yes po. Yes, oho. So, nautabi kung igwa ka pang gustong idagdag sisay ang Committee on Foods pagkatapos kan sesyon. Pirmi na si Vice. Dapat i-distribute mo man. Pagkarunan may matakaning baka magulpi mo to Vice Mayor. Difficile na, Sir Pio? Anong aldaw po ang session from henceforth, tabi? Sorry? Anong aldaw na ang session from henceforth? Well, I think we will be sticking with the same schedule. So uron may actually handa man kami mag-adjust sa probinsya, sa schedule kang session kang probinsya. Si Councilor Lau Beltran siya man po ang interim tang PCL president po kaya magkaka-conflict. So we were willing to adjust at first. Nagurun kaming Monday, pero as it turns out, very nagtaraman sa muya si Councilor Lau na ay board member, Lau Beltran, na garo magiging Monday naman po ang sa indang So nag-adjust man po kami. But everything is to be confirmed pa. Ayun. So depende sa schedule kang panglalawigan. Yes. Buda session kan panglunsod tabi. Yes po. Ma-confirm lang po iyan sa aga gari-ihuman po ang inaugural session kang Sangguniang Panlalawigan. Because of Councilor Lau tabi na makuan sa Sangguniang Panlalawigan? Yes po, tama. Naman siya, ma-interim po siya as the PCL president. So he has to serve also in that position sa Sangguniang Panlalawigan po. Sa councilors league po? Yes po, represent siya kang mga councilors kang sa tuyang probinsya. Opo. Sige tabi bay, salamat din marayan, mabuhay po kamo diyan sa Sangguniang Panlunsod. Yes po. Thank you po, Sir Pio, and sa gabos man nagdadangog, and of course the DCGB family, thank you for having us. Salamat, Panggiraran. Thank you so much. Mga tugang si Vice Mayor Luis Gutierrez na kahurunta, ngunya na pagkaaga. Mabultang programa, Karen, Angel, Joshua, standby ka mo, tama newscast muna kita, and then mabultang programa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. Tulong medikal, dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol.
Bicol sa dagdag puhunan. Libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica.
If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 6 minutos pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa roon ng National Shrine o Pangnasyon na dambana ang Diocesan Shrine and Parish of Sister Therese of the Child Jesus, Antipolo City. Inaprobaran kang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang pag-itaas sa status kang simbahan bilang National Shrine. Sa pagpuon kang tulong aldaw na Plenary Assembly kang CBCP sa Bohol, kang nakaaging aldaw inaprobaran ka mga obispo ang petisyon kang Antipolo Diocese. Naging panduwang national shrine sa Diocese kang Antipolo ang St. Therese Parish, nagsunod sa Shrine of Our Lady of Aranzazu sa San Mateo Rizal. Ang Diocese iyong manakainot inote asin solamenteng international shrine sa Pilipinas ang Antipolo Cathedral. Ang national shrine sarong sagradong lugar na pigmidbid kang simbahan dahil sa importansya kaini na pangkasaysayan, pang-espiritual o kultural. Nagiging pilgrim destination ang National Shrine. Ang CBCP ang nagmamanihar sa deklarasyon ka mga simbahan bilang National Shrine. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat, June. Diretso kita kang programa. Kindly signal lang kung okay yung mga linya ng tropa dyan sa luwas. May mga report kita dyan. Sino yung ready nakakonektar? Sige. DCGB On the Spot Report. Dyan kita kay Angel Mustaza. Angel Mustaza On the Spot Report. Angel, good morning. Please go ahead na. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa tuyang mga paraan tab. Napuputol talaga oh. Iyo mas nangyari kay Angel naman ngunyan. Kay Vice iyo mga subago. Sige, Angel, babalikan kita. Tanaputol yung connection mo. Dumang kita kay Karen Nicole Ala. Dagdagantaan na istorya dyan sa luwas. DZGB Angel, redial ka ha. The Spot. May problema siguro talaga ang sa tuyang network mo yan. DZGB On the Spot Report. Dyan kita kay Karen. Karen Ala On the Spot Report. Karen, what's happening? Good morning. Thank you, Sir Pio. Dai magparailintra sa mainit na istorya sa luwas kan Kapitolyo asin politika, focus na sa trabaho para sa probinsya kan Albay. Iyan ang naging sentrong pahayag ni Gobernador Noel Rosal sa gabos na mga empleyado kan Kapitolyo asin sa ampangan mismo kan mga opisyal kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Kaiba si Vice Governor Diday ko
Kasubago itabi yan sa Pio na flag raising ceremony digi sa Kapitolyo. Sigun kay Rosal, hagad niya ang pagkasararo asin pagkaulong yun sa Kapitolyo asin kung sisay ang ipigburugtak ng magserbi para sa probinsya ni Albay. Hagad niya sa lambang salong na respeto na ini, bako sana siya, kundi ang vice-gobernador asin ang mga nailihil na opisyal. Tanganing duro-diretso ang tabang asin serbisyo sa mga taga-Albay. Susugman digdi sa Pio, padago siyang makikipagtabangan sa sanggunian panlalawigan ng Albay, tanganing ihiras ang sa iyang plano, lalo na ang pag-iikutan kan fondo kan gobyerno provincial kan Albay. Sa ibong manalado, nagpayag manin asigurasyon si Vice Governor Ditayco sa gabos na mga taga-Kapitolyo at isampangan man mismo ni Governor Noel Rosal na susuportaran kay ni asin kan bilog na sanggunian panlalawigan ng Albay ang mga programa kan gobyerno provincial kan Albay na possibly agi iba sa sanggunian panlalawigan basta para sa ikakarahay kan probinsya nin Albay. So, dua nagkaigwanin pagkakataon na kanya-kanya magtaram, kumbaga susumada kan pahayag ni Governor Noel, irespeto naman, tas siya naman gobernador. Oh. And actually, Sir Pio, sa kulman na-touch digdi Kasubago, talagang personal na nagpauron ining duwa, ang governor asin ang vice governor, nag-breakfast pa nga ni digdi sa may Breakfast Republic, asin ngunyan, nagkanya-kanya na sindata si Governor Noel Rosal, igwama na pinag-meeting duman sa Kapitolyo, si Vice Governor ko, tig-meeting man sa mga board member, tabata sa agabagatabi Sir Pio, iyuman na inaugural session kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Di suminimbag man si Vice Governor Diday. Iyo nga boss, basta sa karahayan kang Albay. Yes, sabi Sir Pio. Tapos namahaw sa duwa duman sa Breakfast Republic. Kaibanan sa mga elected board members kan sanggunian. Tapos tiripwasa naman. Tiripwasa naman. Trabaho na ngayon kita. Say nag-flag racing, duman na sa itaas sa laog na mismo kan Peñaranda Park o digdi pa sa kalye? Digdi pananggad tabi Sir Pio sa kalye. Uy pananggad sa Peñaranda Park. Saday pa man ngayon na to turn over sa tuya. Iyon yan. Iyong ingani linya dalagan kan sa tuyang hururong. Kung dumana nag-flag racing, inacceptar naan. Tabi, by the way, yan sa Peñaranda Park, igwa dyanin mga ilaw, duman sa may walkway, sa palibot bagay, igwa dyanin mga nag-ilaw ka ito na nagfunksionar na ngani. Baga. Hinarali ito. Baka igwa kaning makahuron dyan. Inda kung ano so nangyari. Igwa ning mga ilaw. Nahili mo ito sa ilaw na sa saradit sa nabaga? Digdi Sir Pio sa may gilid ng ganda ini, sa sidewalk. So pigjaging-jagigan baga? Igo dyan yung mga saradit na ilaw na naka-install, palibot sa park, yung sa may walkway, bako dyan yung sa may walkway, pigjagjagigan baga? Hinarali ito, taan daw tagaripig, siripa o kung ano, hinarali. Okay, Sir Pio. Dari pinahali na sa nagay dito in fact, kung mahiling mo nga na, igwa pa dyan yung mga suwire na pig-safety nga una, tanganing dahi man gayud makadiskude, hinali, mga lamppost na harababa. Sige Sir Pio. I-check tayo ni pagkatapos. Actually, dakulo na akong mga pinagbabantayan dito sa Kapitolyo, both sa Governor, pati sa Vice Governor, sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. I-check naman tabi yan Sir Pio. At tigalata, ining pag-turnover man kampanya ng Dapart, sa pagkakaalam ko, kaipuan mo ng ripasuho ni Governor Noel Rosal ang gabus-gabus digdi sa may Peñaranda Park bago niya i-acceptar. Naku, problema na naman. Aloy na naman nahururunan. Ay, sinasabi ko, abangan mo managadaan, ta siguradoan. Talaga nang Sir Pio. Baka kung tumiwangwang naman na dyan, dai pa, dian basta-basta ma-turnover. Roger on that. Tamang-tama, unis si Engineer Baclaw, nag-agi tampangan ko sa Capitol Annex. Kaululon ko daw, may kinaraman digdi. Sige daw, kung na rin kung nagkaan, plano na na ma-turnover yan. Opo, Sir Pio. Kung na rin. Buda, susang ko niyan baga kung ansesyon, kung dumana sa dati naman. Actually, Sir Pio, to inauguration, digdi muna sa bagong session hall po. Tapos mabalik na duman sa dati. Mabalik na naman. Sige. Sige. Ayan, tabi Sir Pio, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya. Hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Problema na naman ang June. Na Peñaranda Park na sinasabi ko sa inyo. Di ang basta-basta
Ay, nako, iyon na naman ang tema kan kinaban. Mga ano rin. GB On the Spot Report. Sinong available? Saro na lang siguro tabi yun kung abutan pa si Joshua si Pading Jomar. Gari, si Angel na lang tabi ha. Eto muna. Angel Mustasa On the Spot Report. Angel Giraray, naputol ka sa bago. Go ahead na. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa yung mga parantabi. Garatig sa sabotahe kita duman sa cellphone. Pagtingog na yun naman. Sige. Anyways po, Sir Pio, sa mga dugang tapang bareta. Sarong dakulang kaugmahan na sinonra para sa Legazpi City Police Station na midbido ng syudad. Kan Legazpi bilang sa safest city in the Philippines basado naman sa World Travel Index list. Sa pagkipag-urong tangunin na pagkaaga kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya ang tagapagdaram kan Hepatura. Ang nasabing rekognasyon nagpapahiling kan sa indang epektibong implementasyon kan sa indang mga espersos para masiguro ang seguridad asin kaligtasan bako sa nakan mga Legaspenyo kundi kan mga nagbibisita sa Legazpi. Sinabi ni Panya na ang pagmidbida sarong implikasyon na sa ibungkan kakulangan nindaki personahes nagigibo manindahin matanos asin epektibo ang sa indang mandato na proteheran ang gabos. Ipinagunambitan pa ni Panya na dakulang tabang man ang suporta na ipigtatao sa inda kana lokal na gobyerno kan Legazpi. Ibahan na ito kanakalihis na administrasyon ni Alcalde Alfredo Garbin Jr. Singunyan man na bilog ang sa indang tiwala na pagpapadagos ang sa indang suporta sa Eraroman. Ang administrasyon ni Alcalde Hisham Ismail. Kasabay kay ni Sir Pio, siniguro ni Panya na mas lalo pa nindang papakusugon ang sa indang police visibility sa man iba-ibang lugar para mapugulan ang anuman na krimen. Sigun pa sa World Trade Index list na ipigpahayag ni Panya, nasa ikasam na pwesto ang Legazpi City bilang safest city sa Pilipinas kung saan pagkontribuligin marhay ang hababang numero kan mga nairihisong crime rates kasi ang welcoming atmosphere kung saan mahihiling ang gayon kan Bulkan Mayon. Roger. Yan po, Sir Pio, ang mga dugangtang informasyon halis sa luwas with Kuya Boss, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. DZGB On the Spot Report. Sa istorya, anong advice tabi, June? Isa na lang, Pading Jomar, okay na yon tabi, and then ipasok tabi si Joshua. Kaya pa si Joshua. Pading Jomar, okay na po yan, tabi, Good morning palang tabi dyan. Happy listening da kay Nanay Rowena Tolentino. Nanay Rowena Tolentino Rodulfo, kan Barangay Binanwahan, Bato, Catanduanes. Nanay Rowena Tolentino Rodulfo kan Barangay Binanwahan, Bato, Catanduanes. Maray na aga tabi isay mo, Nanay Rowena Tolentino Rodulfo kan Barangay Binanwahan, Bato, Catanduanes. Permi nakaantabay. Halian kay Sir Renen de los Reyes kan Bato MPSN. Siyempre digdi po sa DZGB. Kay Joshua kita. Joshua Bino On the Spot Report. Joshua, go ahead na. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga para... Hello? Go ahead. Hello? Yes, go ahead. Marinagas, Sir Pio. Marinagas sa mga marantabay. Sa dagdag na itong 40, si Mayor Perete ngaya, mabuot, pero may limitasyon. Dahil pag-abot yun, ayaw ka ngunit aabot yung action. Iyan, Sir Pio, ang magabat na katanid si Mayor Victor Perete sa mga department heads kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay kan ginibong flag raising ceremony sa tubangan ng munisipyo patubagong aga kay Perete ang tugon sa mga department heads. Haliuna, suminsan pagkapoderoso. Kasi dun sa iya, ako nga bilang mayor, bakit man niya ako ang bus nindo? Kundi, bakit man niya akong bus na pag sinabing yung luksuman. Kundi ang tunay ngayang bus, iyo ang mga daragin nyo, kung kaya sa pagserbisyo,
Kaya po ang data ni Sir Tio ng respeto. Ang tugon ni Perete sa mga department heads as in empleyado sa lokal na gobyerno, ang lambang daragenyo taawanin makastas, tultol asin matanos na serbisyo. Kasabay kan pagbuhi nin magabat katataramon na kung nga mabuot, pero may limitasyon. Yan. Dahil sa nangaya pag-abusuhon, Yes. papanigurado ngaya, igwa ka mo nin aabutan sa kuya. Ayan. Doon kaya dapat ang pagserbi, humilde, asin na dapat may respeto sabi Sir Tio sa lambang saro. Minsan iniperete, katakot ka na kainot naman na pag-atendir ni na flag raising ceremony sa iba ng mga miyembros ng lokal na gobyerno. Yun ang personal asin iba pa, asin pakatapos kayan tabi Sir Tio, kanya-kanya naman ang terikwasan, asin padagros naman kanya-kanyang trabaho sa munisipyo. Message well sent. And dapat receive iyan kan mga yaon dyan sa daraga. Correct. Okay, sige. Kaya tabi Sir Tio, ang dagdag natong istorya, halik sa daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua and bubiltadahan tayo ng mga reports hali dyan sa luwas sa pagpadagos kan sa tuyang mga pag-iriba-iba digdi sa DCGB. Masunod po tulos man ang samuyang news director si Papa Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos maray na aga tabi. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.